Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Martes, December 2. 100,000 pesos na pabuya, inalok kapalit ng impormasyon sa mga sospek sa pagkamatay ni Kap Kiambao. Labor inspections ng DOLE, tuloy hanggang December 31. Pagbibigay ng 13-month pay, mahigpit na binabantayan. Oblation run kontra katiwalian, isinagawa sa UP Clark. Laraliwanag, ang Kapampangan nagpatunay ng lakas ay walang pinipiling kasarian. At Barangay Dolores, nais bumawi ngayong 170th edition ng Ligligang Parul. Female Lantern Maker, nagbabalik sa GLF 2025 para sa Barangay San Jose. Sa bago liderato, nais silang masungkit ang kampyonato. Inalala ng local government unit ng Masantol, kapamilya at mga kaibigan ng buhay at serbisyo publiko ng Yumao Kapitan na nasawi matapos barilin noong November 25. Nagkalok ng 100,000 pesos na pabuya ang Masantol LGU para sa sino mang makakapagbigay ng impormasyon tungkol sa mga sospek sa pagkamatay ng biktima. Ipinag-utos na rin ni Mayor Dan Ginto ang agaran at masusing investigasyon upang mahuli ang mga salarin. Panalangin ngayon ng buong Masantol ang hustisya para kay Kap Boboy. Samantala, habang papalapit ang Pasko, patuloy ang pagmamanman ng DOLE sa mga establishmento at kumpanya kasama na ang pabibigay ng 13-month pay sa mga empleyado. Naritong report. Magpapatuloy daw ang labor inspection at iba pang kaugnay na aktibidad ng Department of Labor and Employment o DOLE sa mga kumpanya hanggang December 31, 2025. Batay sa Labor Advisory No. 14 Series of 2025, mananatiling prioridad ang inspeksyon sa mga kumpanyang may reklamo, pagsusuri sa occupational safety and health, at technical safety inspection tulad ng pagsusuri sa boilers, pressure vessels, at mechanical at electrical wiring installations. Saklaw din nito ang mga workplace na kabilang sa high-risk establishments. Sa panahon ng holiday season, prioridad din ng ahensya ang mga establishment kung saan inaasahang magiging abala ang operasyon at demand. Kabilang dito ang manufacturing, construction, telecommunications, paggawa ng paputok, at public transportation industries. Ipinaalala rin ng DOLE na magpapatuloy ang pagsubaybay sa pagsunod sa correction orders, pagdaraos ng mandatory conferences, at pagpapatupad ng compliance orders. Ang mga inspeksyon ay bahagi ng visitorial at enforcement powers ng DOLE, alinsunod sa Labor Code of the Philippines. Kasama rin sa pagmamanman ng ahensya ang pagtupad ng mga kumpanya sa pagbibigay ng 13th-month pay. Batay sa Labor Advisory No. 16-2025, inutusan ng ahensya ang lahat ng regional, field, at provincial offices na tiyaking sumusunod ang mga employer sa Presidential Decree No. 851. Obligado raw ang lahat ng kumpanya na magbigay ng 13th-month pay sa kanilang mga manggagawa at walang anumang exempted dito. Dapat ding isumite ng mga employer ang kanilang compliance reports sa pamamagitan ng DOLE Online Compliance Portal sa reports.dole.gov.ph hanggang January 15, 2026. Ipinaalala rin ng kagawaran na ang 13th-month pay ay dapat maibigay sa mga manggagawa bago o sa mismong December 24. Kasama si Jody Dizon Mercado, Arlen Salonga, CLTV 36 News. Samantala, ipinako ng Department of Agriculture sa mahigit 100 piso ang kada kilo ng pula at puting sibuyas, bunsod na naantalang importation na nagdulot ng pagsirit ng presyo ng naturang produkto. Naritong report. Ipinatupad na ng Department of Agriculture o DA ang maximum suggested retail price o MSRP na 120 pesos kada kilo para sa imported na pula at puting sibuyas simula nitong December 1. Bunga ito ng patuloy na pagtaas ng presyo sa pamilihan sa kabila ng mababang landed cost na nasa humigit kumulang 60 pesos kada kilo. Ayon kay DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr., kailangan agad na maipatupad ang price cap bago sumapit ang Kapaskuhan. Batay sa DA Bantay Presyo, nasa 250.63 pesos kada kilo ang presyo ng imported medium red onions sa Kamaynilaan nitong Lunes. Habang ang imported medium white onions ay nasa 142.53 pesos kada kilo.
Sa ilang pamilihan, umaabot pa sa 300 pesos kada kilo ang inangkat na pulang sibuyas. Sinabi ng kalihim na sa presyong 120 pesos, kumikita pa rin ng disente ang mga importer, logistic providers at retailers. Iginiit din ng kalihim na hindi dapat lumampas sa itinakdang MSRP ang presyo ng sibuyas kahit pa may kaunting pagkaantala sa pagdating ng imports. Ano man ang panandaliang kakulangan, hindi umano ito dahilan para sa sobra-sobrang taas presyo. Sa kasalukuyang presyo sa merkado, malinaw na may indikasyon ng profiteering. Inihayag din ng DA na paigtingin nito ang koordinasyon sa Department of Trade and Industry o DTI upang mas mahigpit na mabantayan ang presyo at mapanagot ang mga posibleng sangkot sa profiteering. Inaasahang isasapinal din ng ahensya ngayong linggo ang hiwalay na MSRPs para sa imported pork ham at belly, gayon din para sa carrots na kaagad ding ipapatupad. Kasama si Jody Dizon Mercado, Aisel Fernando, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Sa gitna ng patuloy na panawagan ng publiko para sa malinis at tapat na pamahalaan, muling naging simbolo ng protesta ang tradisyong oblation run ng University of the Philippines. Mas naging makahulugan pa ito dahil sa pagdiriwang na ika-100 taon ng pagkakatatag ng Alpha Phi Omega Fraternity. Naritong report. Hubad na katawan para sa hubad na katotohanan. Ito ang naging simbolo ng Alpha Phi Omega Fraternity sa paggunita ng 100 taong pagkakatatag ng kanilang samahan ngayong Martes, December 2. Mahigit sa 20 tinatawag na residente ng Alpha Phi Omega mula sa iba't ibang chapters nito sa Pampanga at iba pang karatig lalawigan ang nagtipon-tipon dito sa UP Clark para sa kanilang Centennial Oblation Run. Panawagan nila, wakasan ang talamak na korupsyon sa pamahalaan at panatilihing tapat ang paglilingkod sa bayan. Sumentro sa temang ika-100 taon ng paglilingkod, takbo para sa bayang nilulunod ng katiwalian, korupsyon wakasan ang aktibidad sa taong ito. Dito, bitbit na mga lumahok ang mga placard nang mariin nilang pagtutol sa katiwalian at ipakita ang kanilang pagkadismaya sa sistema, gaya ng umano'y malawak na anomalya sa mga flood control projects sa bansa. Alam naman po natin na matagal naman ng korupsyon sa bansa natin, pero ngayon na mas nagiging talamak ito, nararapat lamang na mas paigtingin pa yung galit ng madla. Kaya ito po ang pinili naming tema kasi gusto namin na yung galit na nararamdaman ngayon ay hindi lang matapos o hindi lang panandalian. Ayon sa Grand Chancellor ng Apo Omicron Chapter na si Joaquim Miranda, iisa lang ang kanilang hangad sa kanilang pagtakbo ngayong taon. Yun ay ang may mapanagot sa korupsyon sa bansa. Siyempre, isa lang din naman ang gusto nating makita. May makulong, mayroong mga managot, at pagkatapos ng lahat ng yon ay tuluyan ng matigil ang korupsyon sa Pilipinas. Dahil hindi lang naman yun natatapos sa pagkakulong ng iba't ibang, ng onting mga politiko ngayon. Hindi lang naman ito natatapos sa pagtatanggal sa posisyon ng mga nakikitaan ng ebidensya. Kahit na makulong ang mga ito, kung meron at meron pa rin gagawa ng korupsyon, ay hindi ito matatapos hanggang sa mga darating pang henerasyon. Sa kabila ng ilang batikos, iginiit niyang mas mahalagang mapansin ang mensahe kaysa protektahan ang sarili mula sa puna. Kumbaga para sa amin lang po, ang ginagawa lang namin ay ang sa tingin namin ay nakakatulong at nakakapagbigay pansin sa ibang tao. Ngayon may mga tao na kumukontra dito at nirerespeto namin iyon. Pero para sa amin, ang layunin namin ay para makatulong sa bansa at mas maparinig pa sa mga tao ang dapat nilang marinig at ipaglaban. Samantala, binigyang diin naman ni Elizandra Ojo, Grand Lady Chancellor ng Apo Omicron Chapter, ang nagiging partisipasyon ng mga kabataan sa mga nagaganap sa bansa. Para sa akin, tama lang na mataas ang concern nila or magkaroon sila ng pakialam sa kung anong nangyayari sa pamayanan dahil sila rin naman ang siyang pinakamaapektuhan nito. At yung mga desisyon na ginagawa ng nakatatanda o yung mga desisyon na mali na ginagawa ng mga nasa pamahalaan, no, even yung mga magulang o yung sa pang-araw-araw na desisyon, sila rin naman yung pinakaapektado dito at pati yung kinabukasan nila is at stake kapag hindi nila ito naitama ng mas maaga. Ayon naman kay Apo National President Attorney Fritz Sapon, malinaw ang mensahe ng kanilang samahan na hindi lamang ito basta pagtakbo, kundi panawagan para sa pagbangon ng bansa. Kaya ito po ay malinaw
Malinaw po ito na pahayag ng Alpha Phi Omega Omicron chapter at ng mga kapatid ko dito sa UP Clark na ilaban po ang ating bansa. Ipakita natin na tayo bilang mga Pilipino ay naninindigan kung ano po ang tama at ipaglalaban po natin ang kapakanan ng mga susunod na salinlahi. Ito na po ang oras kung hindi po tayo kikilos, hindi po tayo magsasama-sama para marinig po nila ang ating inaasam at ang ating dalangin ay wala pong mangyayari. Sa kanilang ika-100 taon, nananatili umanong buo ang panata ng Alpha Phi Omega, ang maglingkod, manindigan, at maging tinig laban sa katiwalian para sa bayan at para sa kinabukasan. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Patuloy umano ang lahat ng government agencies sa pagbibigay ng serbisyo publiko sa kabila ng mga kilos protestang ikinasa ng iba't ibang grupo. Ito'y ayon sa DILG. Binigyan diin ng ahensya na bagamat kinikilala nila ang constitutional right ng bawat Pilipino na magpahayag ng saloobin at makilahok sa mga pagtitipon, hindi dapat nito hadlangan ng paghahatid ng serbisyo at protektahan ng komunidad. Ayon sa DILG, magpapatuloy ang buong bansa o nagpapatuloy sa buong bansa ang mga programa sa peace and order, local governance at kahandaan sa sakuna bilang bahagi ng kanilang mandato na panatilihin ng kaayusan, protektahan ang mga mamamayan at tiyakin na walang tulong ang naaabala sa gitna ng mga kilos protesta. Iginiit ng kagawaran na kahit bahagi ng demokrasya ang mga rally, mas mataas umano ang tungkulin ng gobyerno na siguraduhin walang maantalang trabaho at patuloy ang patas sa serbisyo para sa kapakanan ng bawat pamilyang Pilipino. Samantala, 4 na lungsod sa Central Luzon ang pinarangalan ng DOST ngayong taon matapos may patupad ang mga programa para sa smart and sustainable communities. Pinalalakas kasi nito ang serbisyo pampubliko at digital governance sa kanilang mga nasasakupan. Ang detalye sa report ni Arlene Salonga. Pinarangalan ng 4 na local government units sa Central Luzon dahil sa kanilang mga proyektong nagtataguyod ng smart and sustainable communities. Isinagawa ang pagkilala sa Smart and Sustainable Communities Program o SSCP Forum and Awards na bahagi ng 2025 National Science, Technology and Innovation Week sa Lawag City, Ilocos Norte nitong nakaraang Nobyembre. Nasungkit ng Balanga City, Bataan ang first runner-up sa Champion of Sustainability Award at Level 3 sa Sustainability category bunga ng kanilang programang Development and Citywide Implementation of the Barangay Governance Information System na nagpapatibay sa smart governance at barangay interconnectedness sa buong lungsod. Nakuha rin ng Tarlac City ang Level 3 sa Human Wellbeing category sa pamamagitan ng kanilang Localized Integrated Network for Government Assistance and Program o LINGAP na may mahalagang ambag sa pagpapabuti ng serbisyo sa komunidad. Kinilala naman ng City of Malolos, Bulacan bilang Expanding Smart and Sustainable Community matapos makamit ang Level 2 sa Sustainability para sa inisyatibang One Malolos, One City, One Network. Layon nitong palakasin ang digital connectivity at mas epesyenteng paghahatid ng serbisyo publiko. Formal naman tinanggap ni Mayor Vilma Caluwag nitong Lunes, December 1, ang pagkilala sa City of San Fernando, Pampanga bilang isang sustained, smart, and sustainable community. Matapos maabot ang Level 3 sa sustainability sa pamamagitan ng Citizens Portal. Isa itong centralized platform na ginagamit para sa mas mabilis at maayos na transaksyon at serbisyo ng pamahalaang lungsod sa mga Fernandino. Ayon sa Department of Science and Technology Central Luzon, ang mga parangal na ito ay patunay ng patuloy na suporta ng ahensya sa mga komunidad gamit ang agham, teknolohiya at inobasyon upang higit na mahikayat ang mga LGU na magsulong ng smart at sustainable development. Kasama si Jody Dizon Mercado, Arlene Salonga, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Hindi na kailangan ng main event para makita ang galing ng mga Fernandino youth dahil kalulunsad pa lamang ng Giant Lantern Festival 2025 itong unang araw ng Disyembre. Namukadkad na ang talento at pagmamahal sa Parol Make It tradition sa City of San Fernando. Silipin ang obra ng mga kabataang Fernandino sa report na ito.
makulay, pulido, at detalyado. Ganito may lalarawan ng mga parol na likha ng 29 schools mula sa City of San Fernando, Pampanga sa ginanap na Inter-School Lantern Parade Competition sa Mega World Capital Town nitong Lunes, December 1. Ang aktibidad ay bahagi ng 117 Giant Lantern Festival o GLF, isa sa pinakamalaking selebrasyon sa lungsod na kilala bilang Christmas Capital of the Philippines. Bagamat hindi pa ito ang main event ng GLF, kitang-kita na agad ang husay at pagkamalikhain ng mga kabataang Fernandino sa larangan ng parol making. So ito yung second year na yung mga school natin na sumama nito para mas maging aware lalo na mga bata. Ako yung nagagalak sa mga partisipasyon ng iba-ibang school. Para kay GLF 2025 Committee Chairperson Engineer Noel Gomez, mahalagang matutunan ng kabataan ang proseso ng paggawa ng parol upang mapanatili at maipagpatuloy ang tradisyon ng lungsod. Ang isang vision yung bang maging participative yung mga bata natin. Kasi, di ba, yung mga giant lantern natin, dumating panahon, medyo nagkakaedad na, pero nakita natin yan. So nakakasiguro tayo ngayon na magiging mas maganda at magiging may pagpapatuloy yung ang giant lantern natin. Bukod sa galing sa disenyo, kapansin-pansin din ang resourcefulness ng mga kalahok, lalo na sa paggamit ng recycled materials. Sa high school category, Wagiang Pampanga High School o PHS, sinundan ng San Pedro Integrated School sa ikalawang pwesto at Northville High School naman sa ikatlo. Ayon kay Caitlin Villaluna ng PHS, mahalaga ang ganitong mga patimpalak dahil naipapamalas nila ang kanilang talento. Pinapakita po namin yung kaya po namin gawin or yung ability po namin gawin pagdating po sa mga tulad po nitong mga parol paid po or yung mga parang activities po tulad ng parol making. Kasi as kabataan, marami tayong mga abilities na kayang gawin. So instead na sayangin natin siya, ipakita natin siya sa buong mundo or sa mga tao na sumusubaybay po sa atin. Hindi rin nagpahuli ang mga mag-aaral sa elementarya. Sa murang edad, kaya na nilang lumikha ng makabuluhang sining na nakaugat sa kultura ng Fernandino. Nasungkit ng San Juan South Elementary School ang kampyonato, second place ang Santo Niño ES at ikatlo ang Sindalan ES. Para sa teacher coach na may Peace Integrated School Elementary na si John Paul David Julian, higit pa sa karangalan ang maging bahagi ng kompetisyon. It's very important na nai-involve yung mga student when it comes to sa mga ganitong klaseng activities po. And at the same time, mas nagkakaroon po ng nagiging eye-opener itong mga ganitong activity because namumulat po yung bata sa ganitong klaseng tradition and still, ito po ay madadala sa next generation. Samantala, malaki ang pasasalamat ng chairperson ng Lantern Parade Competition na si Dr. Shirley Zipagan sa lahat ng lumahok at patuloy na sumusuporta sa selebrasyon. Ang inyong mga parol ay hindi lamang likhang sining. Ang mga ito ay patunay na ang diwang Fernandino ay patuloy na nagningning gabay ng pagkilala at pagkakaisa, pagiging madiskarte at pagmamahal sa ating kultura at pamanang Fernandino. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Habang papalapit ang pinakahihintay na 117th Giant Lantern Festival ng CSFP, mas umiigting ang paghahanda ng mga barangay na sasabak sa Ligligang Parula. Matapos sa muntik ng pag-akyat sa podium noong nakaraang edisyon, determinado ang Barangay Dolores sa bumawi this 2025. Samantala, isang kakaibang balik-tanaw at bagong inspirasyon naman ang hatid ng Barangay San Jose dahil muli magbabalik sa kompetisyon ng isang female lantern maker. Panoorin na kanilang paghahanda sa report na ito. God bless Barangay Dolores. Ito ang patuloy na mantra ng barangay tuwing sasabak sila sa pinakamakulay na selebrasyon sa siyudad San Fernando, Pampanga, ang Giant Lantern Festival. Malaking karangalan daw para sa nasabing barangay na makasali sa taunang Ligligang Parul. Kasi nga, di ba, yung traditional na dito nanggaling yung parol sa Dolores, yung gumagawa ng mga parol original sa Dolores. Kaya nakakalungkot naman kung hindi mag-entry yung barangay natin kasi nire-represent yung buong barangay. Placing 5th noong 2024,
Bigo silang makauwi ng tropeyo dahil 4 lang sa 10 barangay ang pinarangalan sa entablado. Kaya ngayong 2025, kumpiyansa ang kanilang kapitan na si Alan Pacho na pupwesto ang entry nila sa listahan ng mga panalo. Ang ini uling din kikatang bumbilya may arakal kasi wala na malimit bumbilya ikang bala. Tsaka ako kumpiyansa ako kan Teddy, ang kikatang lantern maker at yung pagit alwangin ini. Sa pagbubuo raw ng kanilang higanting parol, maraming aspeto ang sinaalang-alang. Itang piyalong, itang color combination, kaya ba't itang X-factor, at yung X-factor ay pwedeng ala. Sigurado naman na rin manalbe, may amaze lang ang kikatang parol ngayon banong ngayon. Bagamat hinamon ng mga nagdaang bagyo ang paggawa nila ng parol, patuloy ang dedikasyon ng Team Dolores na matapos sa takdang oras. Binansagan nilang lucky charm ang kanilang lantern maker na si Teddy Aguilar dahil minsan na siyang nakapag-forfeit sa nasabing barangay. Kaya this year, tunay na kaabang-abang daw ang kanilang ipapakita. Dakala kakaibang akit ngayon. Huling pag-isipan kaya talaga ring image, gimmick. Ngayon mas galingan kaya huling last year kasi 5th place kami. Kaya may itong milog na kaya tapor. Kaya mas galingan kaya ngayon. Ready na yung barangay Dolores. Kaya daratang ligligan parol. Samantala, sa kasaysayan ng Giant Lantern Festival, dominante ang lalaki sa mga lantern maker. Pero sa pagdaan ng panahon, pinapasok na rin ng mga kababaihan ang sining ng paggawa ng parol. Ngayong 2025, muling magpapakitang gilas ang female lantern maker na si Mary Ann Torres, bit-bit ang barangay San Jose. Proud ako kasi bumalik ako sa sariling barangay ko. So from the umpisa pa lang, so bago kami nakarating dito, so planado lahat. From drawing, molding, hanggang sa mabuo yung parol. So dapat kasi nakaplano lahat yun. Ang San Jose ay aktibo rin sa pagsali sa GLF, ngunit malaking responsibilidad daw ito para sa unang termino ng kanilang barangay captain na si Darwin Manalastas. Malaki yung responsibilidad, mabigat, pero dahil tradisyon ito, tapos dati pa sa daddy ko, sumasali ng talaga yung barangay San Jose, kaya kahit walang budget, kakayanin naman siguro. Mula sa makukulay na parol, maganda rin daw ang collaboration ni Torres at Manalastas dahil noong 1990s, naging tandem din ang kanilang mga magulang sa pagbuo ng parol. Kasi nung bata pa lang ako, nung sabi ko nung si daddy pa yung kapitan at si daddy ni Atian yung kagawad, sila naman yung tandem. So nung kami na, hindi na kami nahirapan nagano sa isa't isa. Binida rin ni Torres na mabibighani ang mga manonood sa kanilang pakulo ngayong taon. Aabangan ninyo sa barangay San Jose. So may iba kaming pakulo na hindi pa naipapakita ng ibang mga parol. Yung masasabi kong gusto ng mga bata na makita, pati yung mga matatanda na yung tinatago nilang inner child na. Patuloy din niyang hinihikayat ang mga kabataang babae na ipakita ang kanilang talento sa itinuturing na male-dominated industry. So kahit ano naman yung mga, kung anong kayang gawin ng mga lalaki, kaya din ang gawin ng mga babae. So may papayo ko lang, kung may talent sila sa paggawa ng parol, so ipakita nila yon. So galingan nila. Mula Barangay Dolores hanggang Barangay San Jose, ramdam na ramdam ang excitement sa Giant Lantern Festival 2025. Then kakatamong kabalen kiti Ciudad San Fernando, lalo na po rin taga Barangay Dolores. Sana po supportan tayo yung kakatamong entry kay Giant Lantern Festival 2025. Asahan nyo po na yung kakatamong parol ngeni, Unique Luaya. Din ka na akong kabaryo, supportan niya po yung kakatamong parol. Asahan nyo po na matula at mamaya kaming saya. Jose niyan, ikang panay #1. Huwag palampasin ang kanilang performance sa December 13, live sa Robinson Star Mill CSFP, and syempre, CLTV 36 got you dahil mapapanood rin ito sa aming digital channels at official social media pages. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Mas pino, mas agresibo at mas premium. Handa ka na bang sumakay sa King of the Open Road? Kilalanin ng Harley-Davidson CVO Road Glide, isang powerhouse sa performance at forma na siguradong magpapalingon sa bawat makakakita. At good news riders, available na ito sa Laos Auto Group, kaya hindi na kailangan lumayo pa para maranasan ang Harley-Davidson lifestyle. Alamin ang top-tier features ng CVO Road Glide at kung bakit ito ang ultimate choice para sa mga seryosong rider na hanap ay power, style at comfort sa isang makina. Warren Salazar, Sales Executive of Harley-Davidson, Pampanga. Bali ma'am, ito isa sa premium bikes ni Harley-Davidson. Ito yung 2024 CVO Road Glide. So 121 converted to CC. This is 1,977 cc motorcycle. So one of the premium bike of Harley-Davidson kasi lahat ng nakakabit dito mga pili. Kumbaga yun yung mga magagandang klase na accessories and parts ni Harley-Davidson. So, makikita nyo dito, meron siyang infotainment na tinatawag. So, makikita natin dito sa bike na to, meron siyang TFT screen and meron na rin tong mga speakers. So, yung speakers nito, exclusive kay Harley, Rockford Postgate brand, na kay Harley mo lang makikita. So, ano din siya, waterproof. Itong gantong bike, kasama siya sa category ng Grand American Touring. So in terms of comfort pagdating sa mga long ride, maganda siya. Makikita nyo rin, meron siyang mga bags. So very comfortable siya gamitin kapag may mga overnight rides tayo, mga long ride. So actually, ang Harley-Davidson mas unang nakilala sa mga gantong klase ng bike, kung mapapansin ninyo or kung alam ninyo. Pag sinabing Harley-Davidson, isa tong itsura na to sa pinaka-iconic bikes ng Harley. So, ito yung isa sa pinagmamalaki ng kumpanya ng Harley-Davidson, yung mga Grand American Touring bikes. Then, yun nga, dahil nga pang long ride siya, fuel capacity nito is 22.7 liters. So, fuel consumption around 17 to 20 kilometers per liter. Kaya very, na rin siya, economic pagdating sa fuel consumption. Matipid na siya ma'am in terms of dun sa 17 to 20 pagdating sa mga motorcycle with 1,900 cc displacement, matipid na siya. Itong CVO 2024 Road Glide natin, priced at 4,350,000. So, available siya for cash or bank financing and pwede rin namang credit card. Pag sa bank financing natin siya kinuha, maximum of 3 years, then usually ang hinihingi ng bank 30% or 20%. So si bank na yung makakapagsabi kung magkano yung magiging monthly amortization and magkano yung requirements nila pagdating dun sa down payment. Kapag nag-avail tayo ng Harley-Davidson bike dito sa Laos Group Motorbikes, automatic kasama na doon yung 3 years LTO registration. Then may kasama na rin siyang 1-year TPL insurance. And i-enroll na rin namin siya for 1 year sa Laos Care Program. Yun yung emergency assistance nung Laos Auto Group and Laos Motorbikes. And meron na rin siyang kasamang 1-year registration sa HAG International Membership. So sa HAG International Membership, meron din yung kasamang roadside assistance. So anywhere sa Pilipinas, kapag nagka-problema yung bike mo, meron lang kaming ibibigay na contact number, then pipick upin ka doon ng HAG International free of charge. Dadaling ka sa may pinakamalapit na Harley-Davidson Service Center. Itong gantong mga bikes, which is Grand American Touring, very common sa Pilipinas. Since makikita nyo naman kung gaano siya kalaki, so hindi siya totally
ganun ka gaandalhin. Lalo na itong 2024 CBO Road Glide, itong specific model po na to, actually, pagkakaalam namin, nasa 5 pa lang yung may-ari sa Pilipinas neto. So kung merong makakabili neto dito sa Pampanga, pang-6 pa lang siya. Okay, so very, very rare. Kumbaga, isa to sa mga collectible. Kung nangungulekta ka ng bike, ito yung para sa'yo. Yun, para sa mga mahihilig magmotor dyan, Harley-Davidson is a must-have motorcycle para sa mga bike enthusiasts. So, pasyal po kayo dito sa Laos Group Complex para makita ninyo yung mga available bikes namin dito sa Harley-Davidson of Pampanga. And makita nyo rin kung ano ang pinag-uusapan natin na 2024 CBO Road Glide. Kaya, tara, pasyal kayo. Samantala, kahit dehado sa laki at lakas, pinatunayan ng Kapampangang CrossFit champion na sa dulo ng bawat laban, ang puso at pananalig ang tunay na nagdadala ng panalo para sa sarili, para sa koponan at para sa Pilipinas. National champion sa Reebok CrossFit Games Open. Consistent top female competitor at registered nurse pa. Pinatunayan ni Lara Liwanag na ang disiplina at determinasyon ay hindi hadlang sa sinumang nagnanais maging malakas, babae man o lalaki. At ngayong tampok siya sa Physical Asia sa Netflix, mas lumalawak pa ang inspirasyong ibinibigay niya sa bawat Pilipinong nangangarap. Kaya ngayon, kilalanin natin siya dito sa ating exclusive interview. Good afternoon, ma'am. Good afternoon po. Kwentuhan lang po tayo, ma'am. Yes. Ilang taon po kayo nung nag-start kayo sa love nyo sa physical fitness po? Kung physical fitness yung pinag-uusapan, bata pa lang ako, very athletic na talaga. So, into sports talaga. Walang question doon. Sa CrossFit, nag-start ako 2014 kung di ako nagkakamali. Right after ng pagkapasa ko sa board exam sa nursing. So, nag-start ako sa CrossFit, tapos yun, most likely 11 years until now. Yan. Sa akin mo itatanong, gusto ko lang din talaga na sa kahit anong sport na laruan ko, alam kong malakas ako. Kaya kong maging top sa isang sport kapag meron akong background ng CrossFit. Sa isang sport na madalas iniuugnay sa kalalakihan, si Lara ang patunay na ang tunay na lakas ay walang gender. At nang mapanood na siya sa international platform, mas lalo niyang pinatunayan na kaya ng Pinoy makipagsabayan saan mang arena. Yung unang labas nga ng episode ng Physical Asia, kahit na isa sa mga wala pang may alam, kasi nagkaka-watch party kami dito every Tuesday ng release ng mga episodes. So nung first week namin, yung kaba ko dun sa 3 hours, 4 hours na nunood kami, same lang yung intensity nung nag-workout ako. So, ibig sabihin, kung nasa stress ka talaga, same lang yung binibigay ng kapag nag-workout ka, nag-exercise ka, ibang level yung excitement, yun yung masasabi ko. Pero at the same time, kinakabahan ka kasi ano kaya masasabi ng mga Pilipino or yung mga ibang tao. Pero, minake sure naman namin, kaming Team Philippines, na magiging proud yung mga Pinoy sa amin, sa ginawa namin na effort or performance. Habang ikinukwento niya ang kaba, saya, at pressure ng unang watch party, ramdamang bigat ng responsibilidad na dala niya bilang Team Philippines. Hindi lamang para sa sarili, hindi lamang para sa team, kundi para sa buong bansa. Siguro kami, ang masasabi ko lang, alam namin na kung i-compare nyo yung laki ng katawan or height difference man, sobrang malayo sa mga like Australia, sobrang layo. Pero ang masabi ko, kahit na hindi kami ganon kalakas compared sa ibang teams, yung puso talaga. Yung kapag nandun kami, wala nang isip-isip kung ano yung lakas na kayang bigay. Yung puso, yung determination na gusto mong manalo talaga. It's how bad you want it. Yun yung masasabi ko. Hindi kami sumuko talaga. Yun yung masabi ko sa Team Philippines ng Physical Asia. Puso talaga. Puso talaga. Kaya every time na nag-cheer kami, it's more of, laban, Pilipinas! Kasi kung titingnan mo yung aspect ng strength ng isang country, parang medyo lamang talaga yung iba. So huwag mo na isipin yun. Isipin mo na lang kung
anong maibibigay mo para sa bansa. Pero sa likod ng tagumpay, may laban din na ayaw man niya, kailangang pagdaanan bago makarating sa rurok dahil hindi raw siya sanay sa contact sports. Ayaw niya ng combat, pero sa mismong hamong kinatatakutan niya, doon pa lumabas ang isa sa pinaka-iconic na performance niya. Hindi dahil sa lakas, hindi dahil sa banggaan, kundi dahil sa strategy, presence of mind, at puso. Honestly, yung death match, yung may ball challenge, yun yung pinakaayaw ko. Kasi kung makikita nyo yung season 1, season 2 ng Physical 100, laging trademark nila yon yung ball challenge na yon. So ako parang, shoot, wala akong experience sa combat. Ayoko ng contact sports. Kaya ako nagko-crossfit eh. Kasi ayoko manakit ng tao. So parang, nung time na nakita ko yun, parang, shoot, eto na yung ayaw ko na kailangan ko laruin. Kasi nandun na eh. Wala kaming choice. Yes, wala kaming choice. So yun yung masasabi kong pinaka mahirap or ayaw ko. Kasi di ko siya gusto dahil may contact sports siya. Opo. Na it turned out na yun pa talaga yung nag-stand out na performance ko. Pero inassure ko naman na walang contact sa nangyari. Kasi hindi ko naman na sinaktan yung mga ibang team or whatever. It's more of yung strategy kung paano kami nanalo. Kami ni Robin. At tumigil ang mundo sa loob ng 10 segundo dahil sa lakas ni Lara. Habang inaasahan ng marami na Thailand ang siguradong panalo, nakita ni Lara ang 6 na segundong natitira. 6 na segundong naging dahilan para muling mabuhay ang pag-asa ng Team Philippines. Isang malakas na hila, 2 sunod pa. At sa gitna ng tensyon, nabaligtad niya ang imposibleng laban. Proudest moment, yung alam kong very crucial na siya. Alam ko lahat ng tao, lahat ng team players na nandun sa taas, nagka-countdown ng 10 seconds. So parang, kung makikita mo kasi dun sa scene, nandun kami sa far end eh. Which is parang, napaka-imposibleng mananalo. Pressure. Nakita mo yun na parang, wala na yan, sure na yan, Thailand na. Kaya yung iba, sinasabi nila na Thailand na nanalo, wala pa man. So yung pressure ng 10 seconds na yun, ako parang, ano pa kaya yung pwede kong gawin? Parang, para sa team namin, para manalo. Eh nakita ko lahat sila parang nakahiga dun sa water. So wala silang balance. Though hindi ko naman naisip yun. So tumingin ako sa timer. Pagtingin ko ganun, meron pa 6 seconds. After 6 seconds, tinry ko lang mag-pull ng malakas kasi ako yung nakataya eh. So pag-pull ko na ganun, lahat sila nag-move. So parang biglang effective. So parang bahala ka na Lord. So humata ako ng 2 pang beses. Nung time na lumagpas ako dun sa referee, which is nasa gitna, kahit walang line doon, alam kong nasa center siya, nasa center line yon. So mga 1-2 seconds na lang nilagpasan namin yung referee. Kahit hindi pa nag-time na 0 or natapos yung countdown, alam kong panalo na kami. Ganun ka crucial, pero at the same time, nung nakita ko kasi yung 6 seconds, lahat nag-slow-mo. Parang ang dami mo bang pwedeng gawin sa 6 seconds. So yung masasabi ko, never give up. As long as kaya pa, try nyo muna. Parang wala pa namang end eh. As long as wala pang end, meron pa kayong magagawa. Yun talaga. Kasi napaka-imposible ng ginawa ko, pero dahil sa guidance ni Lord, it's meant to happen naman eh. Parang sino ba makakagawa nun, di ba? Wala. Kumbaga yun, dahil guided ka ni Lord, every time kasi na naglalaro ako, even sa workout namin dito, pag competition, lagi ako nag-ask ng guidance. Yan, kung di alam ng mga tao. So, kung nakita nyo naman, before nung death match, lagi ako nagsa-sign off the cross. It's more of asking for guidance. Manalo, matalo, alam kong guided ako. Matapos masaksihan ang determinasyon at paglaban ni Lara, hindi niya iwinawaksi ang malaking impact ng suporta mula sa ating mga kababayan. Dahil bilang atleta, higit pa si Lara sa nakikita nating lahat sa telebisyon. Dahil sa larangang ito, kailangan ng sipag at tiyaga. Siguro masabi ko yung hardworking sa kung anumang trabaho. Di naman porke sabihin mong atleta ko, ito lang ginagawa. Yun lang yung nakikita nila kasi nabigyan na ako ng trademark na athlete, parang ganun. Pero kung malalaman ng tao, like yung mga basic na kailangan gawin para i-maintain yung business and all, kumbaga lahat ng Pilipino hardworking naman eh. Same thing goes sa amin.
Di naman kami basta lang finifeed ng something para lang maglaro. Naniniwala rin siya na ang pagiging atleta ay isang investment, hindi lamang para sa katawan, kundi para na rin sa kabuhayan. I'm sure mahirap i-maintain yung pagiging athlete. Pero ang tanong, paano mo i-maintain yung pagiging athlete mo kung wala ka din source of funds? So kailangan mo din magtrabaho ng, mag-hard work for your business or like ako sa coaching ko para meron akong support for my career. Parang ganon. Yun yung masabi ko, hard work talaga. At para sa mabibilis manghusga, mayroon siyang paalala. Siguro, better muna na before kayo like mag-judge ng isang tao, kailangan nyo munang kilalanin yung isang tao din. Parang if you're going to place yourself sa shoes ng ibang tao, gusto mo ba yung naririnig na ganon? Ayaw mo din. So, better na huwag ka muna magsalita kung ayaw mo din gawin sa'yo ng iba. Yun talaga. So, you need to be careful with your words kapag nagsasalita kayo. Kasi kapag nasabi nyo na, hindi nyo na mababawi yun eh. So, might as well think twice. Tas lagay mo muna yung posisyon mo dun sa tao na gusto mong bigyan ng opinion or whatever. Isipin mo kung ikaw ba yan, okay lang ba na marinig mo? 'Di ba? Ganun muna para wala tayong sakitan sa ibang tao or walang lumalaki na issue. Kahit na kasi pag nakasakit ka na, magpasorry ka, wala na yun eh. Nasabi mo na eh. Yan. Para naman sa mga nangangarap maging atleta, may mensahe si Lara. Ang masasabi ko lang guys, never stop dreaming, okay? Kasi ako, yun yung pangarap ko nung bata ako eh, to compete internationally. Bata pa lang ako, ang dami kong nakikita na kasama ko, mga friends ko na nagpapalarong pambansa, nagko-compete sa ibang bansa, pero hindi ko nakuha yon. Comes 2019, kung kailan ako naging national champion and bound for CrossFit Games sa US noon, nag-pandemic kaya hindi nangyari. Akala ko yun na yung moment ko para mag-compete internationally, which is makukuha ko na yung dream ko, parang ganun. Pero hindi nangyari. Pero since then, hindi naman nag-stop din sa puso ko or sa hiling ko kay Lord na mag-compete internationally. Tuloy-tuloy pa rin yung training ko regardless kung anong mangyari. Tapos lumitaw tong Physical Asia. No, bigger than my dream na hindi ko in-expect. So ang advice ko lang sa inyo guys, as long as gusto niyo yung ginagawa nyo, as long as may pangarap kayo, you keep it there, always pray kay Lord. Kasi may mga moments na hindi niya mabibigay right now, pero He'll make sure na ready kayo once na binigay niya. Kasi I don't think kayo yung magdidikta ng oras kung kailan nyo gusto. Nasa time niya. God's will talaga. God's perfect time. Yan. Mula dito sa Barn Fitness, na pagmamayari pa rin ni Miss Lara Liwanag, ako si Riniela Tugay para sa Balitang Pampalakas. Muling sumiklab ang school spirit sa Holy Angel University sa Angeles City, Pampanga ng personal na dumalo si Miss Grand International Emma Tiglao para sa kanyang homecoming celebration itong Lunes. Alamin ang mga detalye sa Chika Express ni Danny Cagino. Isang mainit na programa at selebrasyon ang inihanda ng Holy Angel University o HAU para sa pagbisita ni Miss Grand International 2025 Emma Tiglao nitong Lunes, December 1. Angelit alumna si Tiglao na nagtapos ng Bachelor of Science in Tourism Management. Ikinatuwa ng libo-libong estudyante, faculty members at staff sa pagdating ng Kapampangan Beauty Queen sa Epiphany Garden, kung saan inabutan siya ng mga bouquet at iwinagayway ang iba't ibang tarpaulin para sa kanyang homecoming. Sinabayan pa ito ng isang street dance performance at marching band bago tumuloy sa Center for Kapampangan Studies o CKS. Isa sa mga highlight ng program ang song number ng house student na si Sean Regala, na umawit ng SB19 song na Mapa. Habang nakikinig, naging emosyonal si Tiglao at ang kanyang ina na nasa audience. Sa Facebook post ng Executive Director ng HAU CKS na si Robbie Tantingco,
Ibinahagi niya na dati na ring nag-aral sa HAW ang nanay at mga kapatid ni Tiglaw. Kwento naman ng beauty queen, madalas silang umasa noon sa promissory note para makakuha ng periodic exams dahil nadidelay sila ng pagbayad ng school fees. Ayon kay Tiglaw, marami siyang natutunang mahalagang aral sa kanyang panahon bilang Angeli. Ang mga aral na ito rin ang tumulong sa paghubog niya bilang estudyante at ngayon bilang isang beauty queen. Sa kanyang pagbabalik, iniwan ni Tiglaw ang mensaheng patuloy na magsumikap at magtiwala sa sariling kakayanan para maabot ang anumang pangarap. At yan po ang ating Chika Express. Ako po si Danica Gino para sa CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook, CLTV 36 Official, CLTV 36 News. Sa X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na CLTV36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami ka maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV 36 o tumawag at mag-text sa mga numerong 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating cable partners. Mga kababayan, nalalapit na po ang pinakamakulay at pinakamasayang okasyon na bida ang nagkikislapang higanting parol ng City of San Fernando. 11 days na lamang po at Giant Lantern Festival na. Magkita-kita po tayo sa Robinson Star Mills sa December 13, 2025. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus, mga kabalen. 23 days na lamang po at Pasko na. Maraming salamat po.